Hello mga kawiga! Welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng McDonald's Overload sa Craving. Yan, ngayon na lang po ako makakain ng McDonald's kasi na-miss ko po. So meron po tayo ditong cheeseburger, may chicken, may fries po tayo, may alaking po, may spaghetti din po dyan. Tapos may soft drinks po, gravy. Tapos meron din po tayo ditong, hindi ko pa po natitikman, ito yung chocolate sundae. Limited lang po itong chocolate sundae po. Sana masarap siya. Yan. So, kung gusto niyo po ito mapanood ng may cut po or pinaikli, punta po kayo sa aming Facebook page, Sino si Richard. Kung gusto niyo po yung uncut o yung mahaba po, punta po sa aming YouTube channel, Sino si Richard po. Yan. So, bago po tayo magsimula, play po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay biyaya. Sa araw na to, sana po lahat na nangangailangan ng tulong ay matulungan niyo po. Ito po salamat dalangin ko sa inyo, buk na anak na sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo na kamay at magmukbang na po tayo. Pabako lang po ito. Inom po muna tayo. Wow. Kain po tayo. Sarap. Okay. Tikman na natin to. Caramel po yung gamit nila dito. Tapos may chocolate nga po. Sarap. Ubusin na natin to.
ko po muna. Sarap. Ang laki po. Excuse me po. Tunaw na po.
Sige na po. Yung coke po kasi nadidigay pa ako. Sige po.
Sarap.